Maynila, Pangasinan. Hindi makakompleto ang longganisa kung wala itong partner na sausawan. Kaya dito rin sa Binalonan, meron silang paggawaan ng sukang tubo. Kaya halika, samahan mo ako, alamin natin kung paano gawin ito. So, paano po ba ginagawa yung sukang tubo? Saan po tayo nag-i-start? Actually, ang tubo galing pa sa bukid. Opo. Hinahakot ng mga machinery namin katulad ng traktor, papunta dito. Ano po ang tawag sa machine na to? Pitpitan ang tawag namin dito. Pitpitan po. Pitpitan ng tubo. Opo. Actually, kinakuan siya hinihila siya ng malaking makina. Dito isusubo yung tubo. Bola na to, siya ang magpipiga. Pag napuno to, sisip-sipin ng machine na naman, going to mga drum. Ilalagay namin sa drum. Tapos pagkatapos ng ilagay sa drum, yung mga customer namin na buyers na nag-ferment ng sugarcane vinegar, sila na mismo. Ulit, ipipilter ulit nila. Actually, noong unang panahon kasi, ang pinitpit ng pitpitan niya ng humihila ay kalabaw. Ngayon, sa paglipas ng panahon kasi, siyempre, mas production ang hinahabol natin eh. Kailangan natin mas malaking volume. Kaya para mas mabilis, pinalitan ng makina. Makina na siya ang humihila sa para po magpit-pit po siya. Para mabilis yung production ng kuan. Yun ang pinalit. Di kuryente na po ito. Actually, kinakuan siya ng diesel. Sir, ano po yung tubo doon na papunta doon sa may parang... Bali, siya yung coolant tubig ng makina. Po? Coolant. Coolant? So, pampalamig siya sa, kumbaga sa sasakyan, ay radiator siya. Matagal na madam, nakagisnan ko na rin ito sa namananan sa tatay. Sa pang-araw-araw naming pamilya, nakakaraos din. Oo, nakabili rin ako ng TV namin. Kung minsan maganda ang ani, nakabili ng ref, gano'n. Nakapag-aral naman yung mga anak ko, natapos din sa high school. Ang buwan ng tag-ani, mga October mag-umpisa. Kung malalaki na yung tubo, pwede naman yung mga buwan ng September, mga hanggat kalahati. May talang naman, taon-taon na nagtatanim kami. Nauubos din, nabibinta lahat. Pag binibinta namin na suka, mas malaki ang income. Pag hindi pa suka, mas mura, mas maliit naman ang kita. Kaya inuuwi ko yung iba, pinaasim para mas malaki ang kita. Sakto lang naman para sa aming pamilya, yung pang-araw-araw namin.